At ayan, makikita nyo yung 6,885 pesos na dumating na nga po. Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to RMDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsi-cellphone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pa ang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So ito guys, as of May 31, 2021 is legit na legit pa nga rin po itong website na to kung saan pwede kayong kumita direct sa Gcash. So ito guys, ipapakita ko nga po kung makakapag-withdraw nga po ako dito. So pag nag-withdraw kayo dito guys, is click nga lang po natin yung withdraw. So ito guys, yung service provider is click nyo nga lang po dito is yung Gcash. So dito guys, ang minimum to withdraw is 100 pesos. So ayan guys, i-withdrawin ko dito is yung 6,885 pesos. And ito, application success. And i-refresh ko nga lang po ito guys. So ayan guys, 0.86 na nga lang po yung laman ng balance ko. And ito nga guys, wala pa nga pong 5 minutes is naka-receive na nga po ako ng text sa Gcash. And ito guys, open ko nga lang po siya. At ayan, makikita nyo yung 6,885 pesos na dumating na nga po. And sa mga wala pa nitong site na to is nasa description lang yung link para ma-download nyo ito. And kung gusto nyo po magkaroon ng extra points, i-click nyo lang po itong balance details. And i-click nyo lang po yung sign in to collect points. So dito guys, pwede kayo makakuha ng points at ang pinakamalaki nga po ay 50 points basta mag-login lang kayo in 7 days. So ito po yung site na nakakuha ko ng 1,500 pesos sa Gcash. Para po sa gusto magkaroon ng free 30 pesos, paste nyo lang po sa browser yung link na pinis ko sa description ng video. So sa mga wala pa po nito is kailangan mo lang mag-register gamit ang iyong Gcash number para madali ka din makapag-cash out. So sa mga bago pa nga lang, ito yung bubungad sa'yo para sa free 30 pesos, follow nyo lang yung steps ng nasa video. So para nga po dun sa 30 pesos na libre, click lang po natin itong My Cash. So, select your service provider kung Gcash ba or Paymaya. Then, yung account mo is yung ganamit mo sa Gcash mo. Same doon sa phone number. And after, bind lang nga po natin. So, ayan guys, link success. You get 30 pesos. So, balik tayo sa home. Tignan nga po natin kung pumasok na siya. So, ayan guys, pumasok na yung 30 pesos na libre. So, yun nga pong 30 pesos na yun, pwede mo na yung panimula sa mga pwedeng laruin po na game dito. So, sa mga hindi pa rin alam mag-top up, so ganito po yung mga gagawin nyo para makapag-top up kayo. Sa mga magta-top up po ng 100 pesos, makakakuha ka ng free 30 pesos na papasok sa iyong account. So, naklik ko na yung 100 pesos dito guys, and babayaran nga natin yun sa Gcash. And pili lang kayo ng isa na ikakopy nyo dyan sa tatlong number. So, ayan, kinapi ko na. So, open nyo nga lang yung Gcash, then ipipaste nga po natin yung kinapi natin doon sa site. So, ayan yung number. So, double check natin kung tama. So, lagay lang natin yung amount na 100 pesos. Then, send natin. So, ayan guys, nabayaran na nga natin. And balik tayo ngayon sa interesting mall site. So, ayan guys, hintayin lang natin pumasok yung tinap up natin ng 100 pesos. So, ayan, refresh lang natin guys. So, balik tayo sa account guys.
So, ayan, pumasok na yung 100 pesos plus 30 pesos na free sa pag-top up lang ng 100 pesos. So, ayan guys, naipakita ko na kung paano mag-top up dito. So, maglaro naman tayo gamit ang ating tin-up up. So, punta tayo ngayon sa home. So, maraming pwedeng laruin dito guys. So, katulad na 5 piso times 2 returns. 1 piso at 71 pesos ang babalik nga po sa iyo pag nanalo ka. So, ang nilalaro nga po dito guys is yung guess, add, or even. So, ayan. Click natin yung 5 pesos times 2 returns. Sa mga hindi pa nag-top up guys, so hanggang 20 pesos lang ang pwede nyong itaya dito. So, sa mga nag-top up, so kahit malaki ang itaya nyo, pwede. So, try natin tumaya guys. So, times 2 to guys. So, 10 pesos itataya ko. So, ayan guys, automatic yan, ibabawas na yan sa Gcash. So, check out na natin guys. So, click lang natin yung hotspot. So, dito pipili lang tayo kung odd or even number. So, may chart dito guys. So, pwede natin yung tignan kung ano nga ba yung huling lumabas. So, tatry ko dito guys yung odd number. So, ayan, success yung taya natin guys. So, hintayin lang natin yung result. So, kinat ko na yung oras guys kasi matagal. So, ayan, 5 seconds na lang at malalaman na natin yung resulta. So, ayan na yung resulta guys. So, sales success. So, ibig sabihin no, nanalo ako. So, para makuha mo yung panalo mo, so, click mo lang yung return. So, 10 pesos yung tinaya ko. So, times 2. So, kaya naging 20 pesos yun guys. So, ayan, kinuha ko. Na yung napanalunan ko. So, ayan, naging 154 na nga po yung balance ko. Hidden Word Tuesday.